Pumasok siya sa sinagoga at isimulan mo magturo. Hanghang-hanghang ako sa paraan niya ng pagtuturo dahil nagtuturo siya sa kanila bilang isa na may otoridad at kaya ng mga eskriba. Nagpagkakataon may isang tao sa sinagoga nila na sinasabihan ng isang masamang espiritu. Parang lumangha kayo. Kanino mga damit naman dyan? Sige. Tanggalin mo, then iwalay-walay mo kamaki. Yun. Kasi dami namin mga pangyan.
Ha? Kaya na Evelyn, di ko man. Pero natang ano? Di ko man. Gahapon. Idam naman na Evelyn gahapon. Dumito ni Judita. Ugma-ugma ba dumito ni Judita, Ben? Ang damit? Mukha na papa. Pero natang ano si Judita? Ano ba meron sa kanila, Ben? Anniversary sa kumpanya. Kailangan magsuot ng ano. Na ibig, ewan ko lang.
May mga display pa Inday, kailangan mo ba? Hmm? Ano yan? Tapos dito. Tingnan mo rin yung kabila. Yung grower niya isa dito. Ang daming mga... Saan ba? ito. Ah,
tulog kagabi eh. Sako. Hmm? Sako yan. Sabi yan. Ay, yung mga damit pala dyan tayo, may mga sako dun sa ano, yung mga liit lang. Doon sa, doon, nakatuwa ko. Pagsako mo. Huwag lang yung malaki.
Live din. Sama na. Facebook. Live, hindi mo tana. Okay naman ang itong oras. Oras na.
Bigay mo ko hindi yung ano dahil. Carbonara.
tambok. Ha? Nga man sa blue. Natakip. Ay, siya sila balik tangan. Ha? Balik.
Ha? Kuan pa ko yun. Uli mo na mo, okay?
Hindi, laro ka matay. Laro sana siya, gatas ni siya. Pwede kita, kabata rin eh. Sino mo ko anak? Eh, maligigan. Amot lang ibaba. Kabata rin eh.
Tulis na po din, balikan natin na. Dito, ayun.